Hey, what's up guys? Adventure. We have another adventure for this afternoon. Paggabi na din. Hindi natin mahabol yung yung sunset doon sa pupuntahan natin. Sana maabutan natin. Pero hindi ako sigurado. At meron tayong imimit. So magbabike tayo ngayon. So, medyo malayo-layo to. Pero malapit lang. Pero malayo kasi ngayon lang ulit eh. So sige, samahan niyo ako sa ating adventure. Let's go.
Nakarating na tayo. At andito na din yung kakatagpuin natin, pero di ko alam kung nasa sila banda. Nasa seaside ako, ayan. Ayan yung magandang bridge ko, maya maganda yung pagbubunak ng ilaw na yan. Haba ng biyahe ko. Halos ang oras. So talagang natin 30 minutes yung ano. Kaya kasi nung mahabang ano, buwan. Kaya, hindi alam eh. So hanapin ko muna sila. Nakauwi na tayo. Nilikat ako. Bali, naka 46 km pala ako ngayon. Balikan. Kaya nanibago siguro, kaya siguro pinalikat ako. Kaya ayun, salamat. Salamat sa Lord at nakauwi ng ligtas. Yun, so hanggang sa muling paglalakbay. Pahinga na, gabi na. So, God bless sa inyo lahat mga ka-adventure. Bye-bye!